Pero na-battle ka. Paano ba maging? Alam ko ay yung Nakarawat po kung TF. Kailangan may kilala ka talaga dati. Yo, maupay nga kulop. Welcome aton episode na hurob-hurob ni Kawit. Kuya Dayen. Mano Dayen nakasurat. Kapag tayo na Halagun, MacArthur Park. Kashi. Pakilala daw Kashi. Yo, what's up? Ako nga pala si Cassius Rich from Young Fielding of Face. Local rising artist from Tacloban City. Yeah. Interview tayo na Kashi. Sa Tacloban ka no ha? Kuwang ka. Young Field. Young Field. Kaya ano timo ngaran Kashi? Timo screen name. Kashi. Kay Konya. Bagat. Kashi. Ba't natin may kwarta ba? Focus mo na ako kwarta. Bahala na lasig na makikwarta ako. At least. Mupay takon pa di para magkakwarta. Nga tanang tao, kinanglan kwarta. Bisa nga nit mga nagahag na kinanglan magag na para makakwarta kahit yung paraliton tim mga needs yung peto. Amayin Kashi. Yung baka. Mabay kayo na screen kay kuha niya. Screen name ba? What? Katchi ba ya? Katchi. Dero lang para akon. Dero lang mabase para akon. Para gabay ba? Di ba? Tanang kita kailangan kwarta. Damo natin nasurat na kanta. May dana ako kuhan. Releases. Dua ka single track. Available na din. All streaming platform. Pero may da ka mga bago nga ginhimo mga Damo. dire pa nare-release. Actually, by mixtape ka ako nag-post yan na this year. Stay tuned. Okay. Isliwat. Okay, ito kay nagkukan ka magkadan mixtape kay Dorda mo tim kanta kay in kaso kuhaon ka may da mga kuhan produce itong mga event damo din toto karon. Pero oro man mga event kay minimum man ito 3 songs or maximum 3 songs oro man ito sa dito. Pag ako pas event yung perform ko is singo to di ba kay tulom at minimum o maximum tulom. Yung perform ko ito na akong duha nga na releases na. Tapos na-perform kita na unrelease para mag-stay tune nira ako. Para marami ratak unrelease ko na ano para para nira. May naabangan sa imo. Maya ka na nagrarap. Kumbaga hip hop industry. Maya nag-up since 2023 o 2022. May nag-up. Ano ko after COVID? COVID. Pandemic. Amin ko nga time. Pero kuwang ka na, nakasalang ka ng mga big stage, mga so dito, mga or ding ka una nag-perform so dito. Kaya unan to kuya, ayo to gindapunan. Unang kanan pa event na mo. Rap song competition. Rap song competition. Nino mo solo ka lang to, may ka mga upod. Kuwan, may ko to upod kay may group at pera. Featuring man ako to nera. Featuring ka. Ito nera grupo. In featuring at nera. Featuring ka nera. So nag-perform nera, ginupudag nera kay featuring man ako. Ano to sa first time niya mo pagsalang? Ano ito? First time salang, first time ko nga pagsalang. Paliwat kay ani mo pero ano to na year 2023 na to. Nagsalang na ako. Bakat after a year na san awan pagtingin mo pag-rap naka-record ka na dayon. Mo tapos nakasalang ka mga 2023. Mga a year so dito or dire kay na-record di ako ya 2023 gap. Dire makure yung pag-record kuan ba itong pamilyang pag-record yan na dire makure ba? Anda ti makure. Di ka marang kunhain. Di ka marang kunhain may da. Waray pa rin kilala. Kailangan may kilala ka talaga dati. Kay kinanglan. Waray man mag-introduce kung hinot may da recording. Short out to na akong mga artist na nakaupo like yung kilala talaga nera yung pa-record talaga ko nera. Shout out. Shout out Kurt Pasqua, Prince Lemuel. Tapos si Crime C.
May datira group dati, pero kay waray naman yan. Nag-kwanera, nag-divorce na. Ambot. Bangin kon kan may dito Aman, lo. to nira group. Bumuli ka O, lang. gin featuring nga kaya. Okay, solo ka man lang, wari ka Solo man. artist man lang. May ko talaga ibang mga grupo nga magkukuan. Dati nagtitindog tapos nagbo-vlog. Kasi ba nagbabalik, eh di ba? Kanya-kanya na lang napadaan pero kanya-kanya din na nag-group. Oh, yan na. Feel ko kanya-kanya na lera yan. Pero kay itsahan ito, hindi rin po amo matiba turog, hindi rin po pangani kaya mag-solo. Nimimiling ka man ng kaupod, grupo sa dito. Amo. Dito pare tara na nabo. Pero balik kita ay mo. Oh, yeah. Then, Kung natukar ka na kaka-TF ka na nakarawat ka ng TF. nakarawat po akong TF. Pero wari ka pa kuanin ko din sakto nga imo baga hingyap nimo nga TF so dito nga kakarawatan nimo waray pa. Dere pa. Inyap. Bagat ikaw ba nga tuad gingkuha kahin usang event natapos ito mo expecting matagin TF nga so adini Oo. kana tas dere pa iya baga fulfill la imo nga amoy ni nga TF so dito. Nakamula ito. Ah. Dire man. Pero okay la imo. Like, dire man ako magde-demand. Sa bagay kay kung pa man Wala pa bisan man. man kuan te bang mga magiha dire man good na demand pan kuan pero kun baga mga naga Pero kung may mag-ask ka, oh why not? ito makon ko kung naga magkuan ay mag-ask Kung man available man ako, mag-inquiry ra on page. nakikita ko unti mo mga post mo pa nga ni pero may ka nagkukuha na Facebook anito updated din mga anito kailangan lang gyapon nimo maging updated kay natukar ka man pero na-battle ka dire na-battle Battle. Like freestyle battle. Gusto ko ito pero wala pa kumapit. wala ka pa mag-gusto Wala pa kumapit. Pero gusto ko ito umapit. dire liwat sa iba dire liwat nga tanan na rapper nga pwede maging battle MC kay may dati ibang nga rapper para ba ibang nga rapper dire pwede mag dire nakaka-freestyle pero mo pa magsurat ito ba dire nakakasurat pero mo pa mag-freestyle so dito ito ba dire nakaka-battle pero more on songs lahira song sinurat ng kanta iba-iba man may da mga battle MC nga dire nakakasabay habit itong freestyle may da parag memorize lang Ako, di ba tayo mo ano nag-start ako freestyle na talaga. Ito na akong mga releases. Freestyle ko man lang ito kuya. Freestyle ko lang diya. kuan nimo Combine ko na lang. Like mix ko. parang sige malak sa timo na una Umbot. ano to Nakakaya ko lada. Kaya since tikang man ito akong sarili talaga. Na-image man ito akong sarili ko na ano yung susuro. tama kaya di mo susurat base manay mo kalugaringon Kalugaringon, nabugi ako. pero kan gap general but Oo, pwede ma-adapt it diba pwede ma-adapt ko. Kay, may iti mo makanta okay no kay like ita akong kanta, advices gyud ya. Mga advices gyud ya. pero may nakakanta nga kuan may nabuyayaw wala yan positive lati mo kuan ka ngayon but Omar Baliw oo saka dito mga positive kuan laba mga kanta Oo, mga suwa dito mga positive laban, mga positibo laban ng mga kuan lyrics. kaya amo man damo naman yan mga positive na kanta mo pag na kuan yan na nabogi hapon yan may dagag hapon iba na mga kuan mga fan club kanta baga ano underground good amo man talaga di may iwasan kaya rap ito original good rap kuan man underground man talaga di man good as in masa pero na eskwela ka pa yan na Eskwela pa. pwede wat dito eskwela hindi ka nagkukan yung maka-perform sa dito Tinawod Nawod ka? Nawod ako tam eskwelahan. Kay ibo man tam eskwelahan. Dere man niya pwede public. mga sa dito Dere man niya public. diri ka kuan waray ka hingi pa ito mga gusto mo ba na makakuan ka ito maka-perform ka sa mga dagko ba na event mga sa dito nagkuan ka na ito nag-ambisyon ka na sa dito mga dagkong event Oh, makakuan ka maka-front act ba sa mga front act ka like pag naraglak na yun narakuan Pangarap ko ito. Pangarap ko big stage talaga.
nga tanan man na ang harap diri kay may dalawat iti ba nga na diri lawat so dito kay gusto lang na mag-rap kay may danganin si sir nga studio rapper nga sa studio ka lang magra-rap pero kuan diri ka ma-perform amo lang himo ka lang music pero Sa kuan, buwi na ko ikoy. Dere man iagod na ako ng di ka na perform kan latiya bagay nakikita ko tiya ko, hindi man dako. iba kasi itong kuan gapon di naman itong atanan nga may dagay itong gutela dito nga gusto na mag-rap pero di gusto mag-perform ngay mo lang music ang air la gusto nga Karayla, tripla nera. tripla oo so dito ito mo diri kung baga pananglitan na halimbawa kuan singa tagan kahin big break nga baga so dito ikukuan mo man igra-grab nimo sa dito maging karir nimo Actually, di lang kita maram kay signunta pwede naman din niya ato ng mga yara kuan nag-flip top di lang kita maram nga so dito labi na may nakakanta sa Spotify international man iton worldwide man iton kuan iton pamati ito once mapansin tingta waray latapang katama ito nag-iingyap na so dito baga kung suka dito nga kabutangan okay matay mo ugad, why not? labi sumulod ka man ano pag-rap ano Gusto ko kasi maging stable ako rap. Amo na taking yap. kaya may da ka mga music kada ni mo mga kuan na internet music platform kada ni mo once ka ni mag-click nga ni Tia kuan naman ito magsasagunson naman ito tim kuan kun baga income magi-income ka ito ada dire mo ito paruhan una nga mapasa ka pa registration kasi ito ba nabayad pa registration para lang ma-play ito mo music kamo ito kay hanamon nan una may dadto na aron bayad ang mga Tacloban Lucas na para lang ma-play tamon music tapos nakakuan gyap kami nga libre la so dito pag play pero makuri pag play good kay dire ani ba kada Domingo la play ngan da mo manggapan baga da mula na nagrarap so makuri i-play nimo music kunin nun baga sikat amon mostly play so dire pareho yan nga may da mga kuan na ba Spotify kuan bisan nino pwede mamati labi kung may da mga waray-waray kung waray-waray timo kanta may waray-waray mga kuan lugar Bisan din good na bansa. Makababati ang team kanta. Nationwide. Nagdog ka na nun rap battle ano rap song competition ano nakaduklat ka gyap Nga na ka na expect. Nga dan May marabot ang kuan era rap song competition. kan norms marabot rhymes pero mamito tara nagpa-500 to amot mo pay ka na norms kay bisan harayo rat city ano ba nagpupush siya dire kasi nga tanan na kuan etrap kasi din naton mga Adila City ito ba nga mga province mga municipality dire gud dito mga nag-active pa rin so dito or nagpupush so dito yung bisan nga nito city dire Bisan man amo na Tacloban. it city dire manggod nagukan mga ito pa man na mga kuan private kuan mala private event so dito pala da perform may dala kuan gini invite so dito pero dire gud dito nga so talag sala mga so munisipyo mag-event kuan talag sala kung may dala na approach ang mga nag-organize gud Ba yung kailangan lang natin yung organizer gap na kuwan. Kailangan gyap na organizer para ito nga kuan para simpa mabuhit culture pero ada na gadit culture kuan na ito kay ada na ito culture iton baga pagsangpit na ito buhay ito culture pero pagsangpit na ito kay nakaturog la ito Nakaturog pa. oo kaya na masing mamamatay culture ada ito permanente iton mawawara labi na nga kuan na yan na good iton rap pero hip hop kagihapon timo kuan hip hop More on hip hop. yung mga pormahan ba bagay iba naghapit kuan yan na format hip hop kaysa dati mga ano tim mga idol mga rapper Tagalog mga Manila Kuwan, outside mafia. beda pa diba Kuwan lang mga local la.
Dos Brothers, Ha? Kuan. Aparen. international rapper. Nag-start ako pamatin, Raf. Ang pinaka-first ko nga, kumbaga GOAT na rapper international. Kuan, Lil San. And then, tapos, ang damo kasi raya, pero ang ikaduha ko nga gin pamati, Triple X, XXX Temptation. Autantasyon, XXX Temptation. Patay na ba? Oo, nasa nakadto. Like, patay na. like gin-idol ko yaboy pa ya dere na. Oo, Like patay paras kasit iba yan pagkikilala pala iya, pero patay na. Dire ramaram. Ya ako na mati kay yaboy pa. Din niya aton na local din awag ka na aton ba din mga waray-waray may daka idol na rapper. Waray. May dagad. Itim ka lugar ingon la. May dagyap. Ilagay pangit kuan. Iba-iba man gud kasurat so dito itong mga sinarat iba-iba gud man. Di man pwede kasi magiging dayin sa dito salit. Pagkita nimo nga baga may danya baga mo upay man tiya surat niya baga okay pat na idol ka pero very good as in sa dito 100% no. Kuang ka daya. Nag-enjoy la ako pag mga local para sa aton. Nag-enjoy la ako trap pag live performance. Tigtititirok man kuan. Nga ako nakikita nga maupay din mga verses kung ano la in vibe. Nga ako nakikita nga maupay ka. Diri nga tanan na kuan gyapon, diri nga tanan na vibes gyapon kuan. Kaya mga locals din yatan magtutukar kay may dagyapon mga kuan. Di ba may mga attitude sa dito. Very good kuan. Makita ka man ito baga sa dito. Kakasabot ka kun rainot kuan pero naltay mo kay ikaw na ito bala kun pagdarating ka lugaringon para era. Oh. Adjust ba? Mag-adjust ka na lang kung ano. Pero mapadayon ko agad pag tukar. Kung baga dagan kan chance. Gin-pray ko nga niya na. Never no. Kay Anjun kasi mumingaw. Waray event. Okay na. Like aton lugod at Tacloban. Like ako taga Tacloban. Damot trapper lugar na. Oo, simunta damo trapper. Taga Tacloban kita. Waray lugod event. Waray lugod may nag i-inquire ba mo nag i-hit up pa mo nga. Pwede kayo ni, pwede ni. Like waray ba organization ba event nga fiesta man ng Tacloban, taga Tacloban ka man. Tapos pag iba lugod na lugar, iba na barangay, iba nga mga iba May dalugod na invite. province, ini-invite ka lugod. Like sugad ba? So, sige daw, ano ba yung masisar nga mga gusto mag-rap? Mga, ito ba gusto sumunod na pagka-rapper, mag-music? Like it mga magrarap pala. At ako naman yaya ka na yara. Simulat yung gusto. Ayaw ko pamati, pigyaya ka na dito. Ayaw ko pag tulit eraya ka na. Ayaw ito. Kudahin natin ginahin mo. Happy ka man ano? Kung gusto mo talaga ito, mo. Kaya ako gusto ko lang pini. Ginimo ko lang. Eh gusto ko yun. Like rap for life talaga ako, rap for life. Baya, bakit sunod? Emo ka na. Emo. Ito naman ikaw, emo naman kasi. Okay daw. Pwede lang maging dreads man. Uy. Dere Na, pero bisan dere naman yan itong kwan. It music yan dere na good as in usa ka mga kanta so kwan niya baga may fusion naman yan dere na iba na itong music na. Once again, Kashi. Promotanay. Yo, perform lang ni Kuya Dayan. Ipe-perform ko po is Juan Kuya in unreleased. O sige. Tapos instrumental line ni. Magre-freestyle lang kita. For paka-record. Oo. Pero sinurat ko yun eh. Original. Original composition, original produced beat. Kanay beat. May da kasi ako producer Manila. And catch out ni Proved by Cario. Wow. Ano? Sige. Play that shit. Go. Yeah. Stay tuned and release. Yeah. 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 Yeah.
Yeah, sobrang layo ng gusto kong marating. Gising sa umaga, haharap sa salamin. Kausapin ang sarili kong paano ba maging. Alam ko iyong inisip ako ay nagpapraming. Sobrang layo ng gusto kong marating. Gising sa umaga, haharap sa salamin. Kausapin ang sarili kong paano ba maging. Alam ko iyong inisip ako ay nagpapraming. Iikutin ko ang bansang to, pero sa isang hiling please lang kung tatanto. Kung kantang to, sinulat ko. Sana mag-boom na maikot ko ang bansang to. At pag nag-boom to, huray, bumuto. Kung nasan man ako, di sana ako nandito. Tensya sa mga tro, patuloy lang pagdo. Huwag problemahin ang problema kung di magkakablo. Bill, syempre tayo ay nasa Pinas. Hindi bat, hindi euro, lalong hindi Dallas. Ganito dadalas aking pagkamalas. Di maganda kung di tatanda, huray malalagas. Daming mali na nagawa kung aking dinanas. Para madala hanggang saan, tas lumaban ng patas. Naging aral, ngayon lahat buti ay naging malas. Kung hindi, ano ko ngayon? Eri wala. Sobrang layo ng gusto ko marating. Gising sa umaga, taharap sa salamin. Kausapin ang sarili ko, paano ba maging. Alam ko iyong inisip pa ko ay naprapraning. Sobrang layo ng gusto ko marating. Gising sa umaga, taharap sa salamin. Kausapin ang sarili ko, paano ba maging. Alam ko iyong inisip pa ko ay naprapraning. Yaw, wala na yun. Wala na bitin lanay. Bitin lanay kay Juanin coming soon niya. May ano, Juan? Mixtape. Upo din yatak mixtape. Ititle ni niya is iikot. Upo din yatak mixtape. So, saan magawa sa mixtape? This year? Next year? This year. Imo ko this year. Puputan din mga music platform. Yes. Once again, Kashi! S, Rich, nigga.